We are Crew Attraction! Representing Lapu-Lapu City. And you're watching WSC! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga bossing, no? Ito, itong araw na to mga bossing, no? Ngayon ang WSB mga bossing. Pupunta pa kami dun sa village kasi dun kami magtipon-tipon lahat ng member namin. Kasi mag-van lang kami. Ayan, sobrang tagal nitong kasama ko eh. Yun! Sama namin yun, no? Si Junfel Hilig. Follow niyo yan, mga boss. Nag-usap si Dom. Sure. Doy! Yo, what's up? Good morning, goods. Yeah! Gang! Follow nyo si Junfel Hilig Vlogs, guys. So, ngayon, sa gusto pumunta sa WSB at SMC side. Let's go! Kita kits! Let's go, mga boss! Samahan nyo kami sa biyahe namin mga bossing. Yes, sir! What's up? Morning, goods. Mamaya, mga bossing! Shoutout mo muna sa sino! This is the day. WSB 2026. This is the day! Ang araw na masayop. Walang sayop. Let's do. Meller TV! What's up mga bossing? So ngayong araw mga bossing, napaka-excited ko mga bossing dahil ngayong araw mga bossing, WSB, let's go! Ano si? Kita isigan to na lang kung perform. Kita? Oh, goods kayo? Nice. Sa blocking, ika-14 man ta. Ah. Yeah, sulod sa step 1, mauna po daw na ang sequence sa isa competition. Ito ko lapit. Dili kita mo una kaya last impression ba? So ayun mga bossing, ready na kami dito sa labas kasi mamaya paparking na dito yung sasakyan naming van papunta dun sa SMC side mga bossing. Okay mga bossing. Stay. Jump! Dali! Gas! Kasapon! Hoy! Susa! Redo to music! Wala ka ng bana to! Why hali? Let's go! Bakit ka net music? Let's go! Ato mamahaw dito sa kwan. Ito ulit rin, let's go. Eh namin naka-sponsor na mo. Hello Kuya Kaloy! Hi Sabi! Also, shout out! Are yo. Are dire. Pwede na. Happy na promote ang band. Okay, saragay. Sayan sa bani mo kaloy. Team Kalgas. Pwede ra mo ana ulit, tuyok lang lay. Ana lang para right turn ng tuyok niya. Victor. Right turn ta? Right lang ta. Hindi lang mga kinabulok susi. Bakit late ka, bossing? Go! 1, 2, 3, 1, 2, 3! Siguro dahil yung bag. Team Kalgas! Kakain muna kami. Wala tala. Hindi.
Naog na lang ta. Para maka-plaster ta mga piso. Schedule nito sa blocking sa tuang sa pro kay 10 alas 10. Nya ang kuan dito ang full time alas Going to 8. have our breakfast. Thank you, Bantan News. Bantan News, Migi. Yo, kain muna kami. Son, wala. Hindi ako na ako nadatang ko. Standard. Sorry. Ayos na yan. Ang talap! Ala, ang talap, Jollibee! Ala, ang talap, Jollibee, ang talap! Apa? Sound stepping pa? Okay, kita ko sa inyo kung paano mag-serve ang professional waiter. Professional waiter? Professional waiter? May yago. Ganito mag-serve ang professional waiter. Okay? No, professional waiter daw. Ganito mag-serve ang mga professional waiter, okay? Basta mga bossing. Soprano na dire, soprano na dire. Salamat sa sponsor. Diri ko sa dabo. Nika ba? Dili, Anissa? Nika. Ikaw. Kasag kami. Kasag kami. Nala ko duha ko ay. Pero day. Oh na. Serius na. Picture sa tay. Halo, balo. Hala nga, oy. Hoy, thank you sa Mimi. Yes! Thank you, Miki! Thank you, Miki! Thank you, boy! Yeah! Thank you! Goyban! Thank you! Thank you, Goyban! Oh, adli. Sulo. Kaya mga bossing, busog na talaga. Let's go! Yes, mga bossing. Busog kami mga bossing. MC side mga bossing. So hinahanap na namin kung saan yung entrance, yung pinaka main entrance papunta dun sa WSB event mga bossing. Bossing, so ayun mga bossing, dito lang kami sa SMC Sen. Pag lumindol dito, wala kami magawa. Wag naman. Laban lang ta, laban lang ta. Ha? Dapat way masayop, ha? Kaya way sayop, dayo ni Hong Kong. Road to Hong Kong. Yes. Rinda motor. Yes. Pagmada, wala ka ulit pinda motor. Yung videographer natin, papunta Olympic po to. Welcome to my vlog. Welcome, welcome. Welcome. Sumiga na. Talaga na tayo dadaan dito eh. Yan na sila.
bossing. Good luck, good luck, good luck. Go, bossing. Huh? Siya, lagi sila nunod. Kaya gulis. Tara, dito kita ng vlog ba? Yo, what's up? We are Crew Attraction representing Lapu-Lapu City, and you're watching WSB. Let's go. Boy, cellphone. Hi, good luck! Go. Ay, bali sa kuwanan ni sa kapinan ni sa director naman. Duha raman manager o friend. Sure, dira. Parang ready na, ready kayo. Tapos wala kayo wristband? Okay. Wristband, wristband. Wristband na lang. This is it. But I was 16, they used to call me Dembo. Five minutes blocking ang music kay kamuray magbuot if ever mag-block mo and then music. Or naduha ba na music? Lock na 5 minutes. Natukan na. Sige, sige, sige. Tingnan mo ta. Oh, 5 minutes lang din. Dapat 2 minutes na blocking. 2 kwarta sa 5 minutes. Sige. Mga sa spot ba? Sige lang, dali na. Entrance na. Ay, importante ang atong sayo. Uy, mag-timer ko na. 2 minutes lang. Ate Chuchi na mag-travel ha. Gaya na mag-uwi. Ako dyan tingnan nyo. Wow, man. Dan na mo? Okay. You wanna still loko? Niloko mo ang jowa ko. Yun, ako nga. Kutsil. Buwan ng buksin. Oh. Buwan ng
Daming inumin. Let's go. Kainan time. Thank you very much for the breakfast. Van juice. Lunch na ngayon. Di breakfast pa man. Sa breakfast kay Going Van. So ngayon mga bossing, papasok na kami dun sa center stage kung saan gaganapin ang WSB. Mamaya mga bossing mag-start na mga 1 PM. So siguro mga 2 PM. So papasukin na kami mga bossing kasi mag-general assembly na mga bossing. Ano masasabi mo mga bossing? Medyo excited kami ngayon, boss. WSB. Alright. Let's go. So ayun mga bossing, nalito na kami sa entrance. Pagkatapos ng entrance, exit, di ba? Alright guys, we are back. We are so happy to be here. Maraming salamat. I can't wait to see everyone perform today. I came from Australia via Hong Kong, and then a few days ago. Ato ka Hong Kong Pao? Yes! Gusto ko pumunta ng Hong Kong! Print na motor. Yes! Talaga, totoo yan! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Let's go, Hong Kong! Let's go! Party today! What's up mga bossing? Let's go na ulit! Let's go na ulit! Woo! Go! Let's go! Woo! Show me! Show me! Show me! Show me! Show me! Ito yung pinaka-struggle namin mga bossing. Pag nalabatan kami ng mga gadgets namin. Ayan o. Buti na lang may charging station kami dito. Patago lang kami nag-charge dito mga bossing kasi baka may sisita sa amin dito. Pero may nakita naman ako, may mga nag-charge dito kanina, may mga dancer. Ayan. So kami rin dito mga bossing habang di pa nag-start yung program mga bossing. Para full charge yung mga gadgets namin.
Friend, the motor is real. Totoo yan, totoo. Yes, totoo yan. Walang anong bit. Yan, unok-unok. Dito kami kasi mayroong mga amagal dito. Mga ambience. Ganito yung point of view pag may bababa. Makikita yung mga Alright. Follow the dog! This is a motherfucking emergency. Straight up out the loop. All you know is this shit. Rappers better do it. I'm a ducky coming straight from California. Let's go, popcorn. popcorn, guys. Pinoy Bagwar. Yeah, magsugod ang uping yung mga alcohol. Popcorn, guys. Bahay namin. Tin, i-house tour natin sa bahay natin, Tin. Oh, house tour pala to. Ito nga pala CR namin. Ito yung sala namin mga boss. Sala to namin mga boss. Ito yung parking lot ng sasakyan namin. Actually ito, laruan ko lang to eh. Ayan o. Paglabas mo dito, makikita mo ang view. Tapos paglabas natin mga boss. Ayan o. Makita natin yung laruan ni Justin. Napakalaking cube. Rubik's cube. Bulbul muna tayo, pre. Bulbul. Bulbul muna tayo. Bulbul muna tayo. Papayawa ng papayawa. Doon ko yung mga proper ba? Kamot ba? First is one way. Kaninga first na kaninga mga stand ninyo. Dapat na, kuha na ka ng kamuta mo na mo. Kamuta na to ha. Kamuta mo na mo. Perfect mo na mo. Good luck sa atin. Mo na ni. Mo na sa ugsakan ni mo na yung lumanan na mo. Yeah. Grabe kay Bill. Labay ang pila ka tuig. Yes, Hindi matagal balik. Yes, that's true. Yeah. Mo na ako may istorya basta malimpyo mi. Okay na kayo. Lagi. Bitaw na pinaka-base na mo. Yeah. Basta malimpyo. WSB Cebu. Basta malimpyo lang mo ang peace. Bad boy flavor. Yeah. Let's go. Anduman na no. Yes. That's true. Bye. Good luck, Iray. Memories. This is it. Mula ba yung mga pila ka tuig? Yes. Ano yung pinaka-best na memories? Indonesia, Pungon. Ako na taguan, Pungon. Yeah. Yes. Di ko na magtangan. Di mo na magtangan ako to. Ako na punta sa akin. Basta madami guys, pinda dyan motor. Totoo. Yes. Tinood na. Ito yung mag-asagit siya nito. Pero the motor, totoo yan, totoo. Eto, may dala pa siyang ihi. Dili. Papakudus yun eh. Pamagulis ko dahil. No, kay Pao. Vitamin C sa manok. Oh, puta lang. Let's go. Good luck. Ito mga bossing. Kasama namin dito yung iba kong mga contestants. Pakarami nila dito. Shout out GPO. The legendary Jason. Yo, what's up mga Kurimaw? It's your boy Corey on the mount. Tanawa
streets guys, kaya mga kantsaw ni. Ano manaliyaw ba po? Undang na! Why, pertiyan ba niya? Okay na kayo. Shoutout ko sa pamilya Lekas! Mga klase oh, maestro itong nga oh. Let's go! Yeah! Kiat! Kiat! Let's go! Sunog! 456! 456! Sugis Manggis! Guys, let's go. This is it, guys. Let's go. Crew attraction sa hindi pa nakapag-follow ni John Phil Hilig Vlog. Ano, Jay? Thank you. Kay dili ko gusto Bago ko papapiolo Sayong maguba Akong adlaw sa una Basta mo text ka like ni Aramina Basta maligo Ila ko silipon Medyo Punta ta na kilid eh. Tuhod guys! Yeah! Tara na! Plus is real. Yes sir! Grabe! Plus eh. Ayan na, attraction. 6:30 na kami. Ito yung sequence mga bossing, no? Ito, papunta na to sa stage. Pagdating mo dyan, turn left mo, ayan, nandyan na yung stage, yung mga audience nandun. Ito, bali, ito yung likod ng stage. Naka-line up na yung mga sunod-sunod kung sino yung mga mag-perform. Ayan, ito yung sunod namin. Yung mga kulay green. Yan yung kamera nyo ba? Ito pa din ba? Ha? Ayun o mga bossing, no? Huwag na natin itong video, hindi na ako makapag-record kasi yung camera, ilagay na natin sa gilid mga bossing kasi bawal magdala ng camera dito sa stage mga bossing. Yan. Ilagay ko na lang sa gilid mga bossing yung camera. Pero hindi ako makapag-record mga bossing ha. Watch na lang yung video, meron kaming video mga bossing. Good luck! Good luck! Good luck! Good luck! Yeah, go! Kuha ka tamling. Bain! Dali ba? Good luck! Good luck, good luck. Hoy, alam mo si Panel ng lugar. Pinasukaw ng pen. Woo! Yeah, what's up? Yeah! Nice one! Woo! Ayun sila oh. Kaya, may hapon kaya. Bawal eh kayo. Let's go. Buong yatay. Sus, mabagayan eh. Shoutout nga pala kay Shockwave from Bohol. Amping sa inyong pag-uli ha, amping. And congrats na to tanan. Congrats na to.
Buto mo si Kino Red Bull ba? No, tuwing ako sa Red Bull. Kami na alam. Yo! Kami na kayo. Kami na kayo. Banatan ang rise sa mga inasal ito. Season to strive hard, do it hard. You know? Pakita yung costume. And right now, as you can see, check on it. Yo, this trophy will be your legacy on WSP 2026. Mga bossing no, atong pasalamatan din sa tanang mga nag-sponsor, sa nagpaluyo sa mong pag adto sa WSBC Bulig. And yun, salamat kay Vanta Dios Dacanay, CEO of Lapu-Lapu Auto Sales sa amo ang pamahaw. And syempre kay Kuya Kaloy Pimentesa sa van service niya, and kay Goy Jeffrey Nicor sa energy drink. And syempre kay Ate Bonifi Alingalan, Guy Domi, and Ate Ansky sa lunch. Siyempre kay Jerome Apa and Dexter Apa sa lunch gihapon. Andrew Muñez and Bonifi Apa Alingalan sa dinner. Daghang kay salamat sa tanang mga ni-sponsor sa amo ang lakaw sa World Supremacy Battleground. God bless ninyo tanan mga bossing. Ta sa next puhon-puhon na pod. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.